Hey guys! Welcome back to my channel. So, sorry kung hinihinaan ko yung boses ko. Kasi, hinihintay ko lang talaga silang umakyat. So, ayan. Nakikita nyo naman, gabing-gabi na. And, ang gagawin nga natin bukas ng umaga. So, ganito muna. Sinabi ko pala muna sa mama ko na ako yung magluluto ng breakfast bukas. So, ayun. Kaya, hinanda ko na ngayong gabi yung mga gagamitin ko for making breakfast tomorrow. So, syempre, ang purpose nun is para sa mga ka-age ko or kahit na sino na gustong matuto magluto or nagsisimula palang matuto. So, gagawin ko bukas is actually, ang mag-e-effort lang ako is sa kanin. So, Chao fan, something ganon. Pero syempre, alam niyo namang hindi ako gumagawa ng vlog na hindi ako natutuwa. Kaya, syempre, lagyan natin siya ng twist. Yung kape ni mama tsaka ni daddy is lalagyan ko ng maraming sili. And syempre, hindi ko kinuntsaba si Kelly kasi kasama siya dito. Syempre, yung gatas naman niya, lalagyan ko ng maraming sili. So, watch out. See you guys tomorrow. So, hey guys, good morning. So, ayan, umaga na. And it's already 6:08. Pero actually, kayo na pa akong 5:30 AM gising. Pero syempre, nagsaing na ako and naghiwa ng sibuyas at ng bawang. Syempre, papakita ko muna sa inyo kung ano yung mga gagawin natin and yung mga ingredients nila para sa ating breakfast. So, ito na siya. So guys, ito yung ihahanda natin sa breakfast. Ito yung para sa cucumber apple shake. And then, ito yung ulam. Lalagyan ko lang yan ng sibuyas. And then, syempre, ito yung para sa chow fan rice na not so chow fan. Syempre guys, hindi wawala yung kape na may sili. So, ayan, nakita nyo na siya. And ang una natin gagawin is yung chow fan rice. So, let's do it! A few moments later. So, ayan guys, nagpapainit lang ako ng oil. And then, basagin na natin itong itlog. Kasi gagawin natin siyang scramble. Pero, ihahalo natin siya agad sa rice. Nang hindi paluto. So, ayan! May natirang siya. So, mainit na siya kasi nagbabubbles na. Una nating ilalagay is yung bawang. Yan, bawang. And then, sautein nyo lang muna. Trust. I know, ang cute ko. And then, pagkatapos ng bawang, ilalagay nyo na ang ginamit ko guys is mixed vegetables. Pero, parang actually dapat ang ano dyan is carrots and then spring onions. Pero ito kasi yung meron sa amin. So, ito na lang. Ouch! Be careful sa oil. So, sa mga younger kids na gusto mag-try nito, mas better kung meron ka lang kasamang parents. Para may guide kayo. Hindi ko alam kung ilalahat ko na ba siya. Mamaya ko na lang lalagyan siguro. So, ito na itsura.
siya. And then, ang kasunod na nung mixed vegetables is itong beef. Actually, dapat ground pork. Kaso, ito kasi yung available sa bahay. So, yan. Hati-hati ko na lang siya. Guys, ito, sa lahat na ingredients, ito dapat yung pinaka dapat na lutuin. Kasi kailangan niyang lumambot. Lumambot, nakakalungkot. Saan nga ba yun? Oh yeah, it's the Katniel movie. And guys, originally nga pala, dapat meron siyang white onions. Pero kasi nga, mixed vegetables yung ginamit ko. Ayan. So, balitaan ko na lang mamaya. So guys, after nyong ilagay yung beef or ground pork, itatabi nyo lang siya, yung mga niluluto nyo. And then, lulutuin nyo na dito yung egg. Yan. Yan is scrambled kong egg. Ay, tunog! So, ito guys, niluluto ko na siya. Nasa kabilang side yung egg. Yan. So, watch out! So guys, after yung maluto yung egg, ihalo nyo na siya dun sa lahat ng vegetables and sa beef. So, yan. So guys, after ng egg is yung oyster sauce naman. Kasi hindi ko alam yung sukat. Tinatansya ko lang talaga. Well, actually, sa rice yun tinatansya. Kung gaano kadami ng rice mo. Kung kasing dami ng babae mo yung rice mo, dapat lahatin mo. Charot. Joke lang. So guys, next na is, syempre, yung rice. Yan, ilagay mo na. Pwedeng kalahati muna, tapos tsaka mo ihalo. Pero ako, mas prefer ko yung lahat na. Pero sabi kasi sa YouTube, mas maganda daw kung kalahati muna. Pero nasa YouTube din naman ako, kaya kayo na bahala kung sino papaniwalaan niyo. God. So, ayun, ihalo niyo lang lahat. Tapos, if hindi, yung oyster sauce, hindi ma-cover lahat ng kanin, pwede pa siyang dagdagan. A few moments later. So, guys, ito na siya. Pero, syempre, hindi pa din natatapos. So, nilagyan ko siya ng space sa gitna kasi maglalagay pa tayo ng butter. Actually, guys, wala naman talagang sinabi na kailangan ng butter. Pero, para sa akin kasi, ang laking factor niya sa lasa and lalo na sa amoy. So, nilalagyan ko siya ng butter. So, sa gitna ko siya ilalagay kasi, para pag melt niya, pwede mo siyang haluin kahit saan para ma-cover agad lahat ng kanin. So, ayan, dinademonstrate ko pa. 2 seconds later. So, ito na siya guys. Nasa gitna na siya and hinihintay ko lang siya mag-melt. Ayan, nag-melt na siya. Pwede na natin siya. So guys, nag-melt na yung butter. Kaya pwede na natin siyang haluin. Again and again and again. So guys, we're done sa kanin. Sa kanin pa lang. So, ayan. And syempre, ang pinakahuli
kong gagawin is taste it. So, let's do the tasting. Siyempre, hindi kayo maniniwala masarap kasi wala namang kayo dito. Pero promise, ang sarap na. Yung daddy ko nga, story time. Natikman lang niya yung mga luto ko and nasarap pa naman siya. Aba, gusto na akong pag-enrollin sa culinary. Hindi ko pinangarap maging chef. So guys, ang next natin is yung mga ulam. So, hindi nyo na naman kailangan panoorin yun kasi sausage lang siya, tsaka corned beef. And itong corned beef, lalagyan ko lang siyang sibuyas. So, you'll see the finished product. Hey guys! So, ayan. Ready na ang breakfast nila. Hinihintay ko na lang sila magising. And hinihintay ko na lang silang ma-prank. Guys, sana talaga hindi mag-fail to. So, watch out! Siyempre, tingnan niyo muna itong hinanda kong breakfast sa kanila. At kung hinahanap niyo ang pang-prank ko sa kanila, tcharam! Ayan na siya! Guys, hinihintay na lang silang magising. At dahil hindi pa sila gising, syempre magpalit muna tayo. Tingnan mo, naka-apron pa ako at pawis na ako. Hindi lang kita sa camera. So, gusto niya ipakita ko? Huwag na. So, magpalit muna tayo. So, nakapagpalit na ako guys. Hinihintay ko na lang talaga silang magising. Hindi ko alam kung anong oras na pero parang mga basta umaga na maliwanag na eh. So, balitaan ko na lang kayo mamaya. Ang kanyang mahiwagang shake. Natakpan. Kaya nakatawi niya. Ano? Ano na? Kaya na. So, Nasipon pa lang. pala yung hindi masyado, tignan mo lang. Nilagyan ko ng chia seeds. Chia seed? Hindi chia seed to. Paminta to eh. Paminta ba bang? Si Daddy. Alisin mo yan. So guys, akala ko magagalit sila. Kaso, natawa pa sila. So, papalitan na natin. Kelly, you're next!
Ano siya yung isang ilaw? Piniflex mo lang yung braso mo eh. So guys, update. Napalitan na yung kape nila. Tapos si Daddy, hinugasan yung bibig niya. Hintay na Sabi ko, magpapakain. kung sinasama sa ganyan. Guys, wag daw siyang isama sa video, pero nagpalit pa siya ng sando. Update ko na lang kay Kelly. Kali, ang corny mo. Nilagyan ko ng sili yung gatas mo, hindi ka pala nag-react. Sini mama, ang cute. Mama? Pero naubo ka, nakita ko. So I guess that's it for this video, and I really hope you guys enjoy this. And by the way, Closet Master 101, which is their Instagram account, sent me this top yesterday. And if you want more chic clothes, then you should definitely check their Instagram account. So I'll just put their account in the description box. And if sakaling order kayo, you will get your item after 10 days, I think. Kasi nga mahirap ngayon yung pag-ship. So ayun guys, I really swear it is really high recommended. Actually, may isa pang pair silang binigay sa akin, pero syempre hindi ko naman sila pwedeng suotin ng sabay. So, yan. Thank you guys, and don't forget to like, share, and subscribe.